So, for today, we will be playing Dead by Daylight. So, ang character ko right now is si Bill. Ang objective lang ng game na to ay makatapos ng 5 generators. Makikita nyo on your left side. Zombie po yan. So, ang kalaban natin ay si Nemesis. Interesting zombie eh. Kailangan natin maghanap ng ibang generator na walang zombie. Sa likod natin. Takbo-takbo lang. Okay, mukhang tingnan natin lang kung may totem dito. Minsan may totem dito sa taas. Wala. No luck. Diyan na siya. May empathy ako, so nakikita ko yung mga injured survivor. Wala pa akong naambag. Wala pa akong naambag sa team. Takbo lang ako ng takbo. Balik tayo dito. Wala na yung zombie. Okay. Yep. Walang zombie. Hinahabol si Kate. Oops. Hindi pala siya hinahabol. Dito pala siya sa likod ko. At least naka 4 gens na kahit wala pa akong natutulog. Wala pa akong naaampag talaga. Sobrang nakakakaba tong game na to. As in, parang ang tagal bago ko na sanay na wag masyadong kabahan ng very slight. Balikan natin. Andun pa ba din? Oh, tumatakbo to si David. Andun ba siya? Okay, dito na lang tayo. Heal natin si Kate. Baka naman kailangan niya ng help. Wala tang nag-heal sa kanya eh. Para malayo rin tayo sa killer. Ano ba? Andiyan din yung killer. Ang gulo. Akala ko nandun na sa kabila. Wala. Wala pa tayo na dyan. Pinapakita ko lang sa inyo yung tour ng map. Hindi ko nga alam kung anong map to eh. Malamang may barbecue to. Yung perk na kapag nag-hook siya, malalaman niya kung nasan yung ibang tao na malayo. Hello, Cheryl. May map siya. Boga. Okay, paparating na siya. Nagpakita talaga ako para si Cheryl yung magligtas, tapos ako yung habulin. Ah! Oops! Ah! Sorry. Okay, wala. Akala ko hinabol niyo pa rin tayo. Matik na yun ah. Wala palang daanan doon. So, ganun lang. Mini heart attacks lang to. Yun lang yung ambag ko. Hindi nga 1 segundo ng pag-gen. Salamat sa teammates ko. Naka 3 gens na lang. Tapos na kami. Meron dito sa taas. Dito tayo. Mas gusto ko mag-gen sa gitna. Para kung yung matitirang dalawa, at least nasa magkabilang dulo ng mapa. Nihirapan siyang maghabol. So, okay unahin yung mga nasa gitna, nasa mga bahay-bahay. Hindi niya pa. Ayun. Sorry. Tinitingnan ko lang kung may hex room pa eh. Oh, ayun sila. So, I think si Cheryl yung nasa baba. Oo. Ayun. Hello. Tingnan mo kami. Hindi siya bumababa. Tinitingnan niya kasi sa taas kung nasan kami. So, alam niya na nasa taas ako ng bahay. Cheryl ata yung hinahabol. Bababa ako pagka napas niya lang dito para iligtas si Kate. Oops. Anyway, kinukuha na rin siya ni David. Hindi niya tayo hinapol. Babalikan natin yung gen sa taas. Tulungan natin to si Cheryl. Malapit na rin ito matapos eh. Makalahati na natin ito kanina.
Oops. Last niya na to. Patay na siya. Patay na siya. Dala-dala ko pa namang medkit yung parang ano lang ata to. Pang isang heal lang. Okay. Gusto mo ba ng heal? Ito dito. Okay. Alam niya eh na nasa taas kami. Kita niya na kami. Bababa ako kapag niya. Tago tayo sa gilid. Akit ba siya? Feeling ko hinabol. May hinabol siya sa baba. Nag-gent yung isa sa baba. Ayun. Yun ata hinabol na siya. Yup. Kailangan natin maghanap ng ibang jet. Dalawa na lang. Makakaligtas na tayo. Guys, pero gulong-gulo pa rin ako sa mapa minsan. Hindi ko natatandaan. Lalo na kapag ganitong magre-record ako, parang ano, parang hindi ako nakakapag-isip ng maayos. May zombie sa likod natin. So, pag natamaan tayo niyan, kailangan natin inject ng ano, hindi ko alam, injection. Ay, oh my god, nahuli siya. Closet siya eh. Goodbye. Ako dyan tumambay. Okay, si David yung nahuli. Sige, sagipin natin si David. David, hang on. Usually kasi wala tong target si David eh. May damit siya ngayon. Down na naman yung isa. Pili tayo. Pero siguradong alam niya na nandito tayo. So, oh, basement siya. Naku. Kailangan natin bumaba para kunin si Cheryl. Alam niya, diba? Alam niya na nandito kami. Pero, buti hindi niya kami kinat dito. So, sasagipin natin si Cheryl para may maitulong naman tayo sa team na to kahit hindi tayo masyado nag-gens. Okay. First, hook pa lang din naman ni Cheryl. Mag-girl heal kita pagkalabas natin. Oh, zombie. Okay. Heal ka dito, heal kita. Ay, tayo mo na. Ito. Oops, ano yun? Okay, nag-inject si David. May number of injections lang kasi to eh. So, tingin ko parang ubos na ata namin. Kung naririnig nyo lang yung tunog niya, grabe. Grabe, sobrang lakas kasi na suspense na suspense. Mag-gen ako ng kaunti kasi di ko na maalala kung saan yung una kong genin. Nandun ata sa side ng map na yun. Down ulit si David. Kailangan natin siyang David. Pangalawa niya na to. Lalapit ako para hindi ako ma-detect nung barbecue. Hinabol si Sherry. Wala na ba? Yun na kita. Hindi ko sila nakakausap ha. Takbo tayo. Si David yung hinabol. Babalikan ko yung at wala pang masyadong progress. Dalawang gen na lang din naman. Parang madali siya dun sa side ng map na yun. Kaya yung mga trees natin. Baka dito makapag-gen tayo in peace. David ulit. Patay na siya. Last niya na yan. Oh! Decisive. Okay. Nice.
Medyo lag ako. Inapple pa. Okay, so Cheryl na yung next na inapple ata. So, sobrang useful talaga nitong empathy. Ito ko sa favorite perks ko. Kahit hindi lahat gumagamit nito. Para sa akin, napaka-useful niya para na sa map na nakakapag-detect ng survivors. Konting-konti na lang, I'll commit. Matatapos na to. Kahit na nalaman niyang dito ako, okay lang. Tatakbo na lang tayo. Oops! Oh my god. Ito yung hatch. Oh! Ayoko ipakita sa kanya na nandun yung hatch. Gets mo ba yun, Cheryl? Nandun yung hatch. Okay, kunin kita. Dahil ako na lang atang hindi pa nakuhook. Asan ba siya? Hindi ko siya nakita. Parang, oops, dito siya somewhere. At, oh no, bird. Wala akong barok time. Pasensya ka na. So, lalapit ako. Last hook niya na. Wala na. Okay. Parang hindi namin kaya to. Much ata to. Ibang dyan na naman to. Okay, naalala nyo yung sa likod ng bahay. Wala akong pumasok ng closet para hindi nyo malaman kung nasan ako. Usually yung mga killers, sinasabit na kaagad yung last victim nila eh. Pero yung iba, hinihintay para mahanap pa nila yung first victim. Nakita niya na ako pero malayo naman siya. Kailangan natin hanapin ng match. Saan na nga ba yun? Hindi yun, diba? Oh no. Panakaban ako. Saan na yun? Diba parang nasa in-between ng puno? Ang dalawang puno? Oh, ayun. Okay. Okay. GG pa din. Kahit namatay silang lahat. Tingnan natin yung kanyang mga perks. Healer. Discordance. Okay, so alam niya kapag dalawang survivors yung nag-gen. No end! Okay, one hit na lang sana ako doon. Go win. And save the best for last. Ayun, GG still.